Okay. Gandang umaga po. Nandito po ngayon tayo sa Heritage Homes Marilao. At atin pong titingnan yung aming ready for occupancy unit na Sandy. Ito po yung kanyang location. Ayan. Ito po siya mula sa labas. Ang lot area po nito is 96 square meter. At ang kanyang floor area is 35 square meter po. Ito yung space niya mula po sa gilid hanggang sa likod po. Ayan po siya. From here, yan po, yung kabuong area po niya sa likod. Ito naman po tayo sa loob. Ang turnover po ng aming ready for occupancy na Sandy na ito is complete na po siya. Meron na siyang pinto, naka-tiles na. Meron po siyang 2 kwarto. Ito po. Ito po yung isang kwarto niya. Painted na po. Ito po yung window ng kanyang kwarto. Vinyl na po yung kanyang flooring. At dito tiles na po sa pinakasala. CR po niya, ayan na po, naka-tiles na din. Shower. Po, and painted na po siya. Then the kitchen, sink. At ito po yung sa likod. Yung inikot po natin kanina. Biting ko lang po, ang kabuang lote po nito is 96 square meter po. Ito po yung isa pang kwarto niya. Ayan. Painted na din po. Naka-vinyl na din po yung flooring niya. So, kung ano po yung nakikita nyo dito sa video na turnover ng or itsura nitong Sandy, ito na po yung actual turnover.